Hello, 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 hello mga kabaday! Ngayon, pupunta tayo sa mga tanim ko, tsaka sa mga alaga ko. Ipapakita ko sa inyo yung mga gulay na tanim namin, tsaka yung mga palaisdaan namin. So, ayun, naglalakad ako papunta sa labas para makita nyo yung mga kailangan yung makita. Ipapakita ko lang naman, tsaka mag-harvest din ako para pang-ulam namin. O, di ba? May narinig si Baday ng music diyan, kaya sumasayaw siya. Grabe. Tignan niyo naman ang katawan ni Baday. Diyos ko po, ano ba yan? Parang caterpillar na. Grabe yung lusog-busog ni Baday. At saka yung tiyan niya. Oh my God! Ano ba yan? O, ito yung mga tanim namin na gulay. 'Di ba? Ang gaganda, ang sasarap niya tingnan, fresh na fresh from punuan. Ayun, puro mga gulayan namin 'yan, 'di ba? Ang dami. Klase-klaseng gulay. Just napatingin ako diyan kasi parang ang sarap mag-ampalaya with itlog. Tapos ito din yung mga palaisdaan namin. Sobrang ganda, ang daming klase ng isda na inaalagaan namin. Tsaka ang gaganda, fresh na fresh. Pag ganitong oras talaga, ang daming tao dito sa labas, 'di ba? May nasilip din akong tahong sa mga namin. Parang sarap pang sabaw lang. Pero ito yung isdang gusto ko eh. Noon, ayaw ko yung isdang ganyan. Kasi parang, di ko siya type. Pero nung natikman ko siya, wow, ang sarap pala. Gagawin ko siyang paksiw, tapos piprituhin ko. Sobrang sarap. Napaparami yung kain ko talaga. Tapos ito, wala naman dahil may bawang. So, bumili kami ng bawang. Mahal ng bawang, liit. Pero, okay lang. Kaya naman sa budget nating 20 pesos. Pampaano lang, pampawa sa langsi ba sa isda. So, yun na, umuwi na ako, tapos maglilinis na ako, ililinisan ko na yung isda para ready to cook na siya. And, di ba? Ayan, may pa-shower fountain pa kami, di ba? Ang taray ng Baday nyo, may pa-shower fountain. Para lang yan sa mga palaisdaan namin. Yan, dire-diretso yan. Tsaka lulutuin ko na. Diba? Naka-file pa yan. Ang ayos-ayos. Gusto ko talaga maayos yung pagkalagay. Yung naka one set apart. One set apart. Hindi. Basta gusto ko lang talagang maayos siya. Gusto ko naka-display siya na maganda tignan. Char! Kala mo naman hindi kakainin. Yan. Butangan na ako sa suka. Ahos. Ang ahos. Gusto ko ikatag na ko siya para di siya basta manimaho siyang di siya manimahong isda, manimaho na lang siyang ahos. Tapos lagyan ako siyang asin, tapos basta pampalasa. Gusto ko madaming asin, yung parang di mo na malalasahan yung isda, asin na lang. Tsaka nilagyan ko siya ng paminta. Ito na yon, luto na. At your service, Baday, bye!